Nagpapasalamat pa rin ang ating pambato na si Michelle D sa mga taong sumuporta sa kanya hanggang dulo ng competition bagamat hindi nauwi ang corona baon niya naman ang pagmamahal ng Pinoy sa kanya. Nagpapasalamat din si Michelle D sa mga kaibigan, supporters at pamilya na naniwala sa kanyang kakayahan na lumaban sa Miss Universe 2023 kahit na hanggang top 10 lang ang kanyang narating. Napanood naman ng buong mundo ang natatanging kagandahan ng isang Filipina. Nilabanan niya ang iba't ibang bansa kung saan hindi rin siya nagpatinag dahil daladala niya ang bandera ng Pilipinas. Maraming fans at Pinoy ang natuwa sa narating ni Michelle D sa competition ng Miss Universe. Damang-dama ng lahat ang init ni Michelle na makuha ang corona pero hindi ito pinalad na makapasok sa top 5. Pero ang malaking tanong ng Filipino, may nangyari nga bang lutuan sa Miss Universe? Kung mapapansin mo kasi mula sa ibinahagi ng isa sa Filipino pageant vlogger, pinost nito ang isang larawan na mula sa stories na pinost ng Miss Universe El Salvador na kasama pala dapat sa top 5 ang Philippines pero agad itong na-delete at agad itong napalitan ni Miss Thailand sa sumunod nilang binahagi. Kaya ang palaisipan na iyan ay hindi pinalagpas ng publiko dahil maari bang magkamali sila sa kanilang mga post dahil marami ang nakatutok sa kanila. Maging ang kapuso aktres na si Max Collins na malapit na kaibigan ni Michelle D ay hindi ito pinalagpas at ni-repost niya rin ang nasabing resulta ng Miss Universe Top 5. Komento tuloy ng netizens, may pagkakamali rito ang Miss Universe organization. Kayo po, ano ang naging reaksyon niyo sa viral photo na ito?